to? Yes! Marami-rami din to. Baka naman. Gusto niyo ba to? Siyempre! Sino bang yayaw ng matibera? Sige, makukuha niyo to, pero kailangan makapag-shoot kayo ng 3 sa side, 3 sa gitna, at saka 3 din sa side. Yan. At may twist! Ano? Hindi lang pera ang makukuha niyo. Ano ba? Mauuwi niyo din ako. Flash! Palbangan! Matutulog! Lalay ka natin, lalay ka. Siyempre! Nakakalahan ka, oh. Ano, ready na ba kayo? Ready! Sinong mauuna sa inyo? Yung mapangisay, ay yung maliit. Yours, kung muna. Kaya siya naman nagpidaw. Sige. Tingnan mo, George! Go ako daw! Walang kwan, walang... Diyan ka lang ha. Tinadaya niyo naman si Diyan ka George. lang, diyan ka lang. Maliit na nga eh. Sino makashort mag-short sa akong kukuha? Sige. Nay! Bayat! Parheta na ate. Ang dami naman, tatlo, napakatagal niyan. Eh, tag-isa lang. Ayun ang mukan eh. Hoy ate! Tanga yan! Tanga yan! Kasasabi pa lang tagsasahod. Ang yan! Change naman pag nag-shot. Balik. Iuwi ko na yan. Pati ikaw, iuwi na kita pag nasuot ko. Yun oh! Huwag mo nila... Mas mo muna. Oh, wala. Sino muna kanina? Ay, yun ang magsay. O, yung pa score yun, atag isa kami din sa'yo. 1 point, 1 point. Hindi mo, George. Sakit ka mo, gigugula. Parang yun ang pangabot yung bola mo naman. O, tagay isa kami na, oh. Ang dami lapat na yun. Ano na eh? Wow, siya pa! Dapat kaya pa, mapapilay yan. Sumito mo kaya. Sama din, makapadisco. Kaya, ginawa na. Ano ba yun? Ano, kita? Makapadisco. Ata ka, tulog mo lang. O, di ko. Isa ba ano kita si Jai? Wala eh. Dapat piso natin, ni Marco ko. Expect Ayaw nyo atang makakuha ng 10,000 pesos eh. Ayun nga, George. Yan, ikaw! Pwedeng pahawak mo na. Yes! Wala ka na to. Patay nga talaga. Yan! Kasi yan, hindi mo lang makakakartuya yun eh. Mano ang minuto. Makarakol. Wan, seryoso? Seryoso? Tama ba, pare? Tapos mo ba siya? Ayan. Nakatapos na ako. Batilaw. Ang laki namang batilay. Ang laki naman yan. Tagal ka ba siya? Wow, ano naman yan? Swerte. Bawa. Ay, wala. Wala pa. Ako, di ba kasya ng down? Hirap na umabot eh. Why? Ano lang ang swerte? Why, mayuwi mo lang down? Hindi na, hanggang si ano ah. Awan, hindi na mo.
Oh, nakamay sa kami na. Oh, kahit kumutang, kumutang. Paano nga sa likod mo, sa lugar ka? Yeah! Yung pwede niya, lambot. Sigado na. Patay. Kaya makakartaw. Ang yati Ayaw yan. nyo lang sa... Ayaw nyo Nakamanutay na lang tiyan. Hindi pera. na naman. Tinay. Heto na mga mi. Heto na mga mi. Seryoso? Parang tayo. Kapapay. Mahina para sa basketball itong mga to. Oh, talagang nakasiyaw. Malas. Talagang nakasiyaw. Ano yan? Pagka natapos wala pang nakashot, hindi mauwi yan. Wala. Sa akin na to. Sa mga natin ka banyasa. Bakit pinapangsin si mga magsama? Patay mo lang eh. Pamuray. Di ba tayo babae mo yung yabang daw? Talaga kaya nakawa, may yaway. Mouse. Jay. Parta ka nga, kasi mo nagkiti-kiti ato ng banyas eh. Sumunod sa'yo. Wala talaga ata. Lumalabas! Wala! Umuwi si Mag... Ay! Ang pinakamarami na lang may shoot. Sige. Yung pinakamarami na lang na may shoot. Oh! Ay, sabi ba niya ka na mga bak? Sayang. Marga, pang mabenas. Dapat kasi ang nilaro nyo na lang, ano, Hindi, yung Jackstone. kanyang amoy pamoy. Ay, Bango! dapat Jackstone na lang nilaro nyo eh. Hop! Heto na! Mahalas talaga. Mula pinangtog na kao na. Ayun. Yo! Pa! Taras kaya ako. Ulto. Heto na ate! Talaga na. Heto na ate! Ay! Oh, duwa ka, duwa. Dua ka malatan, boya. Ay, banyas Ring yan. king. Oy! Wala. Matayo. Nagmalas sa ulo. Hindi na ako. Hindi na makanawitan. Makanawitan ka.